Gabi tayo. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Tayo sa habang tayo nagluluto. Yan ba tayo? Ganda ng panahon ah. Okay, good morning tayo. Good morning. Tirik ang araw. Morning, Linda. Morning. What happened? Oh yeah. Let me see. Hi there. Welcome. Really? Ah. What's your name? Girl, right? Sabrina. Hi. Hello. Uh, oh, nice, nice. Ano, bye, Sabrina. Bagong doggy. Ating kapitbahay. Time to set up.
Okay, kape-kape muna tayo. Habang nag-uunat-unat. Kape-kape muna. Kape-kape.
Morning.
Galing ni Kaloy, no?
Hmm. Check mo natin email. Kape.
No, kaya mo tahanan. Hanger. Oo, hindi tayo. Nagbiro ka di ka man. Kaya mo tayo hanger. Ipakit mo yung Pilipinas. Ay. Dyan na. Nai-impes. Nai-impes ni. Nung mabalin mo nga may singit na yung tikom. Yun. Sabagay, bulan nga, kwada nga, Nagano, dati negosyo nga okay. Nagaduti ka sa amin. Nagpatawa nila. Yo, nagkapuji ko, bra. Malak yan, wala mamamin o wala, takin yan. Nagado. Dati talandaw. Ay, wala, sorry. May nangarte business mga okay. Minamay ko nga. Quality. Ano, dumagang pa ka. Nagado. Ibulbul lang da, ipagpatawa ta rin niya. Sige na, mahala mo tayo, nalagip ka. Pag nag-umpisa sa taon. Mga lakan tulad ta. No, dati business mga okay. Naglakatig pa, ikaw kakasta. Diba, di badbado? Ba't na yun? Pakay nagitulog? Na-rate nam jiging genetikal man? Na-rate na, nagdadrive. Mga lakan tulad tanong ka?
Okay, may met. Sabi kong bigyan doon. Oo na. Ay, tanay impes. Ato ti paka kuan na. Ato ti paka launa na jay locker. Ha? Ako nga nag-adaptive ko ang di transfer di plastic. Mari ka naman may sagaro. Wala ka. Hindi ko na dubli-dubli. Okay. Okay. Nagkalkalak din ang manawan. Di, mumuti bumugsing. Mumuti bumugsing. Ah, ano mo ba ganyan? Mas importante, active ka ba te? Importante ko. Tatak ko tinga ko te. Ha? Buwan, basta ako. No, kumano ako, kumano mo lang sa ako. Buwan ka pa lang ito di aso na. Nasa parang ako. Sabi ko na, parang inisip. Para tawagan ako. Tawagan kung pakilulipas. Muna ko sa kaibigan. Mga batraya. Mga 50. Yobeng hindi pagbagan talog na ako ta. Hindi pagbagan tanong wag na ako. Ang inyo di mo baga. Mga kada Martes di pagbaga ko sabi pila tatak babaak sige. Or paidan niyo mo pwede. Kila ng sa basuhan. Doon ko no basuhan maabutan tayo kita na naisarap. Hindi baba mlatan basta awal di agadal kayo. Hindi ba ba kanta niya ang luto-luto lang sa gadal kayo. Ilad kayo tagmalmalan. Awan ti nilalaglag. Tapos hindi ako nagtanggol niya. Malmang ako yan. Wala pa guys. Wala ng balanse. Hindi ko po debatik ka. Hindi ko rin ganito yun day. Pagkada ka pa pulis. Hindi pa pulis mo. Sino itong libagin niya? Sino tigluto ko niya yun? Sige. Siyempre, hindi ko makamagay siya. Ang dali yung wako. Itulong mo diba? Takaw ka na doon ko. Hindi ko bawal. Itulong na kaligit ko. Sige. 5 kayo mo. Tulog ko. Binigat. Tig-apat. Semua nagaduda. Jalan
Gamot. Gamot na. Sa hindi mo na. Di ba? Napaangot at mga bakit. Okay, kung nakiyada. Dadabo ka ron. Hindi mo, hindi ka gamot. Iba niyang lugar ito, no? Naangot mo. Lalo mo kasi hindi pa. Oh, hindi pa. Ah, ilang kami may ka. Kinarabihan pa di ay ah. Napalabas pa iti kan. Oras na. Di ay. Alaman sila. Hindi pa. First yung pinunti ko. Nagato. Squirrel. Nagado pa yan. Eh, boss. Nalipata ng mga balkutin dito. Ay, yan na na. Hindi na natin. Nagkaroon ko doon ba? Tapos nagkaroon ko dali. Posisyonato. Sobra na. Ang putak ko. Biniro ko ako. Wala. Hirap siya.
Hindi bang balkot mo luwar. Tipo nga. Ang mga ala di 99 cents na nakakalian. Kaya na di dollar 3. Ako di na rukop. Yung dito. Ang turaan, ano ay ko dito. Hindi nga krang. Pati naman ko tumong dati ba. Kaya isang din sa short. On the extra ko. Materials eh. Kaya minsan bandugong. Bandog. Teko di bara alam. Ay adi ko hindi lang agree ko makarbangon. Biyernes lalo biyernes. Bis nagre-relax ako mati ka. Diretso ka. Prepare ka. Agree ka pa parbangon alas 2. Siyempre may stress. Pintas ang paglalutong. Siyempre ka kung ano eh. Madi. Napintas adun pa iso do kwartam. Hindi lang di bandog mo. Kaya mo okay na. Landang abong matagas ng big na 8 years ko mga narami. Ako mag-iikon. Ang importante ko. Gusto ko pero di ba? Trabaho na. Orang ka trabaho pa sa dati. Kaya dito wala ako. Ano duwang ni may sa next year. Ni Roy ang may sama si Cristiano. Ang pangko ni iso na nga may ka. May sense of politicizer. Yung hindi kahit hindi at least ang baybay dam 3,000 lang na. Siyempre nag-iigas na laban ni Australia. Baka lang din yung anak siguro kaya sabi mo na service sila eh. Para kanya din yung patawad ko lang. Nanti ba? Hindi mo man gawin. Gawin tak Marso. Orang yung mga Ori ko lang. Ori lang na. Ori 2 weeks lang. Sa importante makapala yung ilaw nyo. Makita lang sa ilaw nyo. Sa baling ka talaga mo. Dito. Ano mo 16 years ang tao. Yun napadasa ng kawin na. Kahit po every year rin. Siyempre, mapanti. Kung ako malagay, mapanag yung parang. Adat na dagat na eh. Balak ko yung dagat. Minsan po, na-distribute ng betul. Kedua dengan kabsat. Ya anak na, kabsat na nga tayo. Kaya ano tayo? Harus tatang na diba? O inom kan sa pito. May waras na. So siya ko may isa. So, dito may lako na natin. Hindi na tayo. Nya, dapat kinyak ta. Wala, dapat kinyak mahapasik. Nagmamanok pa kayo tayo dati bati na kinyak. Tsaka awal interest mo dati hindi ay. Hindi nakita ni Barrio may nagpinta ka. Dan kalsada. Ti bagay pa ko na awan. Ano? Hindi, kita. Kaya dati property pa Barrio. Kay ko ba sila nga pupunta eh. Nilag ng manok ka malain. Kaya dati karyan jay. Dito kahit mga karyan jay. Kung sa akin dito.
Ay, sige, well. Ipakita tingin niya ako. Sige, sige. Morning there.
We're installing a signaling system para the stations, and then we will to signaling system. It will depend on the testing and condition of the signal. Isa yan sa mga pinag- That's the reason why we want to privatize the operations. So, ito mean ko ng buong NCR or South because dito gagawin ko ng care sa mga kapag tumakot na ito. Ito ito nasa tapos sa Hulyo. 7 ang target na portion of the Venezuela and sa part ng CR. Ano po ng subway naman? Maaari ito sa public station. At nagagawa pa rin naman 7 sa major capital improvement system na nakadapat sa real system ng pagbuto sa mga probinsya ng Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite at Laguna. Yung talaga ang belief natin na yung system natin yung operate ko na similar to the operations of Susan Moro nagpapasensyon Yes. Yeah. Hindi daw sa amin na aircon sa mga konsit. Pero sa punuan at sa mga report na nautingan sila na may dito. Kaya sa talaga
Sabi nila po, wala para sa presyo ng carbon at processing. So same lang. So, para sa tulong siya sa mga apektado ng users, pesos sa gigabyte sa kada week o about 8,000 para sa medium size at 12,000 para sa malaki. Itinaas na raw ng pinirapan at pusit ang mga sakit na bago. Sa susunod na ito, ay magpapakita ng batch ng 10,000 pieces, pagpunang 4 pesos ang nagpapakita. 600,000 pieces na sa mga sabi ng Arco Cortez, dahil sa backyard fundraisers pa lang, 6 million na ang nakakabawot. Ang mga pagkakaroon sa kaya sa peso po. Tatay sa pag. So, at po dito na pag-edition. Kailangan tayo po 6 million pesos na pambili na Hindi na pa ang content. Nagpapagkita para sa GMA Creative. All out of work and spot just for the world war sa Canada at Africa. Kasama ang world at wala para sa startup. Ang global store. Feeling overload din Julia Sanchez at David Brooks. Hindi saya at lumaluman ang isa inaayay sa sala. Isko Moreno at todo David Pinas ang mga sa San Francisco. Sa Canada ang mga pinapakita global policy na ang
Ah. Ah. Ah.
Oh, okay. Can we go? Hello? Yeah, I'm not logged in on my account. Can you just go on my date of birth, please, and my name? Okay. All right. It's Roy, Roy, Garcia, Garcia. Roy Garcia, 0718 M, M, Miranda, M. Okay. 0718 1970. I just paid the $325 evaluation. I don't know if you started processing my. I just paid it. I think 2 days ago. Right. No, I'm out of my desk right now. I think 30. uh Oh, congratulations. Congratulations. Mm, mhm. Right.
Okay. Can I cut you on that, please? So anyway, I just asked for a hard copy from my school, and they just said it was sent to your office like 3 weeks ago. So is yeah, it was sent. Yeah, I let me check the tracking number. Give me 1 sec. Okay, hold the tracking number. Give me 1 sec. I'm checking my receipt here. Was sent. Okay, it's under. It was registered. Field post. Can you is it the one with the capital R on? Yeah, exactly. It's double R 09530 129 PH, as in letter PH. Right. Correct. Yes, capital all caps. Correct. Correct. I know. Exchange Central Air from the Philippines
I would contact whoever you mailed it through and ask them because this says August the 30th through September the 13th. Unless it got mailed a little bit later than what they told you. Right. I would call the company that they sent it through, the courier that they sent it through, and ask them for an update on where the package is, because this is not giving me any information. The forecast is not 100% certain, and it's based on 67 packages delivered in the last 60 days. So anything that we've received from this part of the Philippines in the last 60 days, but it says estimated date of arrival at the post office is due August the 30th, which we've already passed that, and today is the 13th. And if it was delivered, it takes 32 days remaining. I don't understand what that means. But if it was delivered today, we will not get it to our department until usually it takes 1 to 3 days, business days, to go through the mailing process and be delivered to us. But it's not saying that it was delivered. So I would definitely call it looks like it might have been through track with couriers, Universal Postal Union, Philippine Post, USPS. So I'm not sure all of their their verbiage, but I'm just reading what is on the sheet here. And anybody can look at this. All you have to do is go to Google and type in universal packaging, and it will start global package tracking, and it will track your package, and you will put in your tracking number, and then and then you press the track package. It's on the same line as as you enter your tracking number, and then there'll be a red tab on the end, track package, and then you'll be able to see exactly what I'm seeing. All right. So, and I would definitely call the packaging company, whoever mailed this off, and find out if they know an update on this. All right. Okay. Because our system is not showing that it's been delivered yet, but if it's delivered today, it will show up tomorrow. All right. Gotcha. Okay. Okay. Thank you. Is there anything else I can help you with? Okay, that's all. So I'm just gonna follow it up, and so but, so right. Okay, so I'm just gonna follow it up for now. All right, thank you so much. All right, you too.
Yeah, boy. Okay, that's it.